Ako po si Lindy Grace Ala, isa po sa admin and trainer ng The Ala Palay Seed Grower and Distributor, Good Grass. So kami po ay nag-start nung taong 2021 bilang isang LSA farm school with ATI. And sa taon din pong yon, kami din ay na-accredited bilang isang TESDA-accredited school for RCEF. Ang Good Grass ay humigit kumulang 10 ektaryang sakahan na matatagpuan sa Barangay Pawa, sa lungsod ng Legazpi, lalawigan ng Albay. So, bali po si Good Grass is nag-start to bilang isang family business. After po ng bagyong Riming, yung area na ito ay natakbuhan ng lahar. Nag-rehabilitate kami. Then, dun po nag-start na napag-desisyonan ng pamilya na hindi na siya ipagparenta, yung family na lang po yung magfa-farming. So, from 2006 onwards, yung family na po yung nag-aasikaso. Sa muling pagbangon ng Good Grass, isinama nila ang pagbabagong anyo at serbisyo. Mula sa pagtatanim ng palay, nagsimula silang magparami ng binhi. Natutunan nila ang produksyon ng mataas na kalidad na binhi at maging tagapagbigay ng inbred rice varieties na ginagamit ng mga lokal na magsasaka. Kami din po pala ay isang accredited seed grower. Kaya po, nung kami ay nag-apply sa ATI, nakita po nila na kami ay rice producer. Kaya po kami ay napabilang sa RCEF LSA. Mula taong 2021 hanggang ngayon, umabot na sa 34 na batches o halos 650 estudyante ang naturuan ng Good Grass. Yung henerasyon kasi natin is hindi na masyadong supportive yung kabataan sa agrikultura. So, ang nangyayari po, karamihan or kadalasan nakukuha natin dyan, may mga edad na. Ang iba nga po, may na-encounter ako, 75 years old na. Pero ngayon po, mas ini-encourage ko yung kabataan. Usually, pag nag-i-screening, nagpapa-meeting, minsan nakikiusap ako, baka po mayroon kayong mga anak, mas ini-encourage po natin na yun yung mag-training para hindi lang po yung makabagong teknolohiya yung maituturo. Kumbaga po, kahit yung mga traditional din doon sa mga locality nila or yung doon sa mga area nila, maia-upgrade nila. Kasi pag sinabi nating RCEF training, hindi lang to puros makinarya. Ako po ay isang vice president ng aming association and inopera niya po kami na kami po mga farmer bilang batch 1. Hanggat maaari daw po kami po munang mga officers ang mag-training sa RCEF. And mas marami daw po kasi kaming matututunan and maaaring ma-share din po namin sa kapwa namin mga farmer. Ang natutunan ko po doon, traditional farming method, in-apply ko yung natutunan ko sa RCEF kasi minix ko sila. Kino-compare ko kasi kung alin ba ang mas maganda, alin ang mas okay. At ayon po sa aking experience, mas maganda po ang sistema ng natutunan ko sa RCEF kasi may may method, may kumbaga may guide step by step. Ang aking palayan po ay kalahating ektarya. Inaanihan ko siya ng 35 hanggang 40 sacks. 40 sacks po is okay na, marami na yan. Pero sa gastos po, malaki ang gastos kasi sa insecticide, herbicide, hanggang sa abono, malaki po ang gastos ko. Pero nito pong natutunan ko itong palay check system, nabawasan po ng 50% sa abono, pati po sa insecticide. Kasi dati pag nakakita ako ng isang insekto, spray po agad ako niyan. Ngayon po hindi. Kaya nabawasan po yung pag-spray ko ng insecticide. At dahil din po sa soil testing, yung dating abono po na ginagamit ko is 5 sakong abono. Nung nakaraang cropping po, gumastos lang po ako ng 3
sakong abono. Yung chances baga kang distance kan pagtanim ng palay. Tinuro ko yun sa asawa ko. Tsaka nung lumalaki na ba siya, pinabibilang ko yung kung ilan na yung yung supang. Yan na natutunan ko, tinuro ko sa asawa ko. Tapos po yung pag-apply ng fertilizer. Sabi ko, pag nag-apply ka ng fertilizer, yung hindi masyado dry yung lupa, yung may konting tubig, para madali matunaw yung fertilizer. Malaki ang patutunan ko digdita na actual misa sa kuyang sakaha na yung application na palay check 1 hanggang 9, preparasyon kan sa mo yung pagpupunla at saka pagsanay sa mga equipment. Yung mga pagsasanay naman na nagawa namin is talagang tinututukan namin. Ang isang farmer po kasi, mas natututunan nila or mas nagre-retain sa kanila pag talaga pong tinututukan sila sa mga practical activities. Yun po talaga yung mas nakakatulong sa kanila kaysa sa theoretical. Bagamat malaking hamon ang hikayatin ng kabataan na sumabak sa agrikultura, nakakakita pa rin sila ng dedikasyon mula sa mga may edad na magsasaka. Karamihan sa kanila ay nag-aalinlangan noong una, lalo na sa paggamit ng makabagong teknolohiya. Ngunit kalaunan ay natututo at nasisiyahan sa mga bagong kaalaman. Pag nagmamachineries na kami, dyan na minsan, may mga estudyante kami na gustong sila na agad yung mauna kasi excited na. Meron naman tayong ibang student na, "Ma'am, pwede bang mamaya na? Kinakabahan niya kami. Ma'am, kaya ba namin to i-drive? Ma'am, ganito ng edad ko. Baka hindi na ako makapag-drive." Ay, hindi po. Hindi hadlang ang edad para hindi ka matuto. Yan lang po lagi ang sinasabi ko sa kanila. Sa kabila ng mga hamon, nananatili ang pangarap ng Goodgrass na maging bahagi ng solusyon sa mga problemang pang-agrikultura. Sa kanilang pananaw, ang lahat ng kaalaman ay dapat maipamahagi at maisabuhay ng may mabuting resulta, kahit maliit, basta makabuluhan.